Ayan. So, ngayon, meron tayo susukatan. Ito naman, BIRHEN siya. So, pakita ko sa inyo kung paano ko sinusukatan yung mga life size na POON. So, pag sa leeg, ganito lang ginagawa ko. Ayan. So, yung size niya is 4.5. And then, yung dito naman, pwede din ganito. Ayan. So, dito naman 9. Okay. And then, yung dito naman, simula dito sa balikat hanggang dito. So, 15. Tapos, dito naman sa wrist niya, yan tayong 11 point. Ayan, saktong luwang lang. Lapit mo tayo. Ayan, so, meron tayong 11.5. Ayan. And then, dito pa sa bust para makuha natin yung saktong sukat. So, siguro mga 23.5. And then, yung sa baywang naman. Para fit. So, gawin natin 18. Ako lang dito kasi medyo sexy. Dito sa baba is 23. Tapos, yung haba niya from shoulder, ayan, hanggang dito sa, usually, hanggang dito sa laylayan ng, sa base. So, mga 37. Kasi may, pa naman yun may excess pa yan. So, 37. Tapos, yung bilog naman, kunin natin yung bilog ng base. Sir, bilog na sa base. Sakto lang po dyan. Sakto lang. Sir, mga